Sa nakaraan, nakita natin ang dalawang malalakas na Grandmaster na inatasan upang atakihin si La Sheng. Ngunit sa kasamaang palad ay nagulat sila nang makita nila ang kakaibang anyo nito. Hindi rin nila alam kung tao nga ba ang kalaban nila o isang Diyos dahil sa kakaibang anyo nito. Nagsaad ang taong lobo sa kasamahan niya na maaaring hindi totoo ang mga alamat na narinig nila tungkol sa Diyos na namamalagi sa Dragon Nation. Kaya ngayon ay dapat nilang labanan ng buong lakas ang kalaban. At kung hindi man sila manalo ay maaari silang tumakas mamaya. Sumang-ayon dito si Amon at sinabi niya na sila ang pinakamalakas na Grandmaster sa sampung Demon God ng Black Demon Society kapag pinagsama nila ang kanilang lakas. Kaya walang paraan na matatalo lamang sila ng hindi kilalang tao sa Dragon Nation, at hindi pa ito ang Martial Saint. Kaya agad na inilabas ng dalawa ang kanilang buong aura para umatake. Alam rin nila na ito ang unang beses na gagamitin nila ang kanilang buong lakas para lamang labanan ang isang tao. Hindi naman natakot ang ating bida nang makita niya ang nais gawin ng dalawa. Kasabay nito ay tinipo ni Amon ang kanyang buong aura at sinabi niya nakatapusan na ito ng ating bida dahil nais nitong magpanggap na Diyos sa harapan nila. Kasabay nito ay isang malakas na apoy ang lumabas habang ang taong lobo naman ay sumama upang mas mapalakas pa ang kanyang pag-atake. Nakabuuhin ang pinagsamang atake nila ng Inferno Charge kung saan halos mawasak ang aura ng ating bida. Sinabi rin niya na bagay talaga sa kanila ang atake na ito dahil kasing pangit nila ito. Pagkatapos, pinatigil niya ang pag-atake ng taong lobo gamit lamang ang hangin sa kanyang aura. Dahil dito, nawala ang aura sa katawan ng taong lobo at napa siya palayo sa ating bida. Hindi makapaniwala ang taong lobo sa nangyari dahil ang kanilang pinagsamang atake ay kayang pumatay ng malalakas na halimaw, ngunit nawala lang ito ng walang kahirap-hirap sa ginawa ng taong ito. Agad naman siyang itinaas ng ating bida gamit ang psychic energy nito kaya mas lalong nagulat ang taong lobo dahil isa palang psychic master ito. Nagyabang naman ang ating bida na hindi ito psychic power, ito ay isang divine power na tanging mga Diyos lamang tulad niya ang may kakayahan. Sinubukan ng taong lobo na tumakas sa pagkakahawak sa kanya ng ating bida ngunit wala itong naging resulta. Kaya napagtanto na lang ng kasamahan niya na imposibleng matalo nila ang halimaw na ito, kaya tumakbo siya para tumakas sa demonyong ito. Ngunit nagulat siya nang sumulpot ang ating bida sa kanyang gilid, sinabihan rin niya si Amon na huwag dapat siyang matakot dahil hindi siya isang demonyo. Seryosong sinabi ng ating bida na ipaparanas niya sa dalawa kung ano ang isang malupit na kamatayan. Pagkatapos ng ilang sandali, nasa loob ng tren ang bantay at nagtataka kung nasaan na kaya nagpunta ang ating bida. Napansin rin niya na kanina pa ito umalis ngunit hindi pa ito nakabalik kaya nagtaka siya kung tapos na ba ang kanyang trabaho doon. Ngunit bigla siyang nagulat nang magpakita si Lushing sa kanya. Tinanong rin niya ito kung kailan pa siya bumalik. Nagdahilan naman ang ating bida na lang niya dahil tapos na niyang gumawa ng damit. Nagtaka naman ang Colonel dahil hindi niya alam kung ano ang pinagsasabi ng ating bida. Sa daanan ng tren ay inilagay ng ating bida ang dalawang kalaban na nahuli niya kanina. Nagtaka rin ng dalawa kung anong klase ng materyales ang ginamit ng kalaban nila dahil kahit na subukan nilang wasakin ito hindi nila magawa. Nabahala rin si Amon nang makita niya ang dalawang tren na dumaan sa kanilang gilid. Ang masama pa ay walang tigil ang mga ito sa pagdaan kaya nang mapansin ito ng ating bida ay nasabi niya na oras na para gawin ang plano niyang kamatayan para sa dalawa. Agad rin niyang ginamit ang kanyang perception upang makita kung ano ang nangyayari sa dalawa. Kasabay nito ay lumiwanag ang tali na gawa sa mithril kaya natakot dito si Amon dahil gumalaw ito. Agad itong pumulupot sa ulo ng isang friend at ang kabilang dulo naman ay pumulupot sa ulo ng isa pang tren. Nagsimulang mas humigpit ang pagkakatali ng mga ito sa mukha ng dalawa dahil sa bilis ng tren. At matapos lamang ang ilang segundo ay tuluyan ng nawala ng buhay ang dalawa dahil sa pagsakal sa kanila ng tali na gawa sa mithril. Nawasak rin ang mga katawan nila dahil sa sobrang bilis ng pagtakbo ng tren kung saan nakatali ang lubid. Napaisip rin ng ating bida na alam niyang malupit ang kamatayan na ito ngunit magiging babala ito sa mga Tagalayon Nation na kung sino man ang umatake sa kanya ay ito ang kahihinatnan. Pumasok naman sa loob ng kanyang silid ang colonel at ibinalita na may narinig silang malakas na pagsabog sa labas kaya tinanong niya ang ating bida kung nais ba nitong kumuha sila ng helicopter para mas maging payapa ang kanyang paglalakbay papunta sa kapital. Nagsaad si Lashing na hindi na niya kailangan pang gawin ito. Inutusan rin niya itong magpadala ng tao kung saan nagmula ang ingay dahil may dalawang bangkay doon, mas maganda rin na matingnan nila ito upang malaman rin ito ng headquarters. Agad namang sumunod dito ang colonel kahit hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin ng ating bida. Sa kabilang banda, nagtaka naman ang amo ng mga demon god kung ano na ang nangyayari. Sa ngayon, kahit ang kanilang rank 6 at 7 na demon god ay nawala na rin ang buhay. Nagsaad naman ng babaeng kasama niya na ang kanilang mga demon god ay isa sa pinakamalalakas na tao sa kanilang Lion Kingdom bukod sa mga martial saints. Nagtataglay rin sila ng kakayahang magmutate at gamitin ang katawan ng mga halimaw habang ang lakas naman nila ay nasa antas ng Grandmaster. Kaya hindi siya makapaniwala na namatay lang ang mga ito ng magkakasunod. Kahit na ang amo ay nagtataka rin kung ginagamit ba ng Dragon Nation ang Martial Saints sa kanilang bansa para patayin lang ang mga Demon God nila. Nagsaad ang babae na hindi ito posible, ayon sa alam nila ay walang koneksyon ang tatlong Martial Saint ng Dragon Nation sa target nila. Kahit na ang military ay wala ring Martial Saint kaya walang sino man ang maaaring makatulong sa kanila sa bagay na ito. Kaya ang maaaring dahilan ay mali ang impormasyon nila tungkol sa lakas mismo ng target. Nasabi rin niya na maaaring hindi lamang Admiral Rank ang lakas ng target, ito ay nasa Martial Rank na o rin ng isang kick Grandmaster. Lumabas naman ang pawis sa mukha ng amo dahil dalawampung taon pa lang ang batang ito ngunit nasa antas na siya ng peak grandmaster, kaya talagang halimaw pa ito sa halimaw. Dahil rin nawala sa kanilang grupo ang tatlong grandmaster ay talagang malaking pagkatalo ito sa kanila. Kahit na malaki rin ang gantimpala na ibibigay ng nag-utos nito ay hindi pa rin ito sapat para mapunan ang nawala nilang grandmaster. Kaya napaisip siya kung itutuloy pa ba niya ang misyon o hindi na. Nagmungkahi naman ang babae na dapat nilang ipagpatuloy ang misyon na ito. Kapag nakaligtas rin ang target at mas lumakas pa ito sa hinaharap ay sila lang rin ang mapapahamak kung maghihiganti ito sa kanilang Black Demon Society. Napagtanto naman ng amo na tama nga ang sinabi ng kasamahan niya, kaya tinanong niya ito kung dapat na ba silang humingi ng tulong sa kanilang headquarters. Hindi naman dito pumayag ang babae at sinabi niya na nandito pa sa kanila si Lady Sammy Gina at batay sa lakas nito ay maaari niyang mapatay agad ang kanilang target. Ngunit nabahala naman ang amo dahil kahit malakas nga si Lady Sammy Gina ay wala silang paraan para makuantak ito sa ngayon. Ang malala pa ay hindi man lang nila alam kung nasaan ito. Lumuhad naman ang babae at sinabi niya na hindi nila kailangan hanapin si Lady Sammy Gina dahil palagi itong nasa tabi nila. Kasabay nito ay agad nang tinawag ng babae ang taong ito. Nagtaka naman ang amo dahil hindi niya alam kung ano ang sinasabi ng kasamahan niya. Sumigaw ng malakas ang babae at gamit ang kanyang aura ay tinawag niya ang pangalan ni Lady Sami Gina upang bumaba ito sa harapan nila. Lumabas naman ang kamay ng isang tao sa bibig ng babae matapos niyang tawagin ang pangalan ng Demon God. Kahit na ang amo ay hindi rin ito inaasahan. Nagpatuloy ang paglabas ng isang tao sa katawan ng babae at sa isang iglap ay tuluyan itong lumabas sa katawan ng babae. Ang babaeng lumabas ay walang iba kundi ang kanilang Lady Samijina na siyang isa sa pinakamalakas na haligi nila. Inutusan rin niya ang amo na ibigay ang lugar kung saan niya makikita ang target nila. Seryoso rinyang sinabi na siya na ang gagawa ng misyon na ito para sa kanila. Pagkalipas ng ilang oras ay dumating na rin ang isa pang Demon God ngunit madali lang itong natalo ng ating bida. Hindi rin niya inaasahan na marami pa palang demon god ang natitira sa Black Demon Society, ngunit alam niya na kahit magsama-sama pa ang mga ito ay wala pa rin silang magagawa sa kanya. Kinuha rin niya ang communication device ng nakalaban niya upang mas madali siyang mahanap ng mga ito. Alam rin niya na ito ang paraan nila para makapag-usap kaya mas magiging maganda na hawak niya ito. Nasabi rin ng ating bida na pagdating ng araw bukas ay magiging seryoso na siya at papatayin na niya ang taong nagutos nito. Sa kasalukuyan niyang bilis ay kaya niyang abutin ng kapital sa loob ng limang oras at kung tatakbo naman siya gamit ang buong bilis niya nang walang tigil ay darating siya doon sa loob ng dalawang oras. Kaya kailangan niyang maghanda upang mapatay niya agad si Lianso sa mabilis na pamamaraan. Bukod pa dito, kailangan rin niyang hintayin ang mga Demon God na ipapadala ng Black Demon Society upang maubos na niya ang mga ito. Kung gagamitin rin niya ang kanyang buong bilis ay tiyak na hindi siya maabute ng mga ito kaya mukhang kailangan niya munang bagalan ang pagtakbo niya. Naisip rin niya na kapag napatay na niya si Lian so ay asawa pa rin ito ng Marshall Saint kaya kailangan niyang maghanda ng mabuti upang hindi malaman ng mga ito na siya ang pumatay sa kanya. Sa ganitong paraan ay hindi siya hahabulin ng Marshall Saint dahil hindi nito malalaman na siya pala ang pumatay sa kanya. Sa ngayon ay kailangan lang niya magkaroon ng magandang dahilan upang hindi siya paghinalaan ng Marshall Saint Kung sakaling paghinalaan man siya nito ay may ebidensya siya na hindi siya ang pumatay sa kanyang asawa. Kaya ang plano niya, habang namamatay ang babaeng ito ay gagawa siya ng matinding balita tulad ng pagsalakay sa mga halimaw o hindi kaya ay paghamon sa mga malalakas na martial artist. Sa ganitong paraan ay mas magiging matatag ang kanyang dahilan kung sakaling paghinalaan siya ng Marshall Saint kaya agad na niyang tinawagan si Suzo, tinanong rin niya ito kung kailan na ba ang kaarawan ng kanyang ama. Agad naman itong sinagot ni Suzo na bukas na ito at maraming bagay na rin ang nakahanda para sa kanya. Nagtanong rin si Suzo kung bakit ito tinanong ng ating bida. Ipinaliwanag naman ng ating bida na sa tingin niya ay gagamitin ito na pagkakataon ng kanyang ina na manggulo sa kanya. Tulad ng nakikita niya sa mga kwento kung saan laging ginugulo ng mga pamilya ang matagumpay nilang anak. Kaya upang hindi siya mabuli ng mga ito ay sasama siya mismo sa party para turuan ang mga ito ng leksyon kung sakali. Nagsaad naman si Suzo na hindi na ito kailangang gawin ng ating bida. Bukod pa dito ay hindi naman siya masyadong kilala ng Chen family kaya sa tingin niya ay hindi magsasayang ang mga ito na pagkaisahan siya sa party. Ngunit hindi dito nakinig ang ating bida kaya inutusan na niya si Suzo na ibigay ang address at asahan na nito na nandoon rin siya bukas. Dagdag pa niya na hindi kailangan matakot ni Suzo dahil hanggat nandoon siya ay walang sino man ang mangbubuli sa kanya. Nagtaka naman si Suzo dahil kahit siya ay hindi niya alam kung ano kaya ang nais gawin ng ating bida kaya nais nitong sumama sa kanya sa party. Naisip naman ng ating bida na perpekto niya ang kanyang plano, pagkatapos niyang patayin si Lian So ay agad siyang pupunta sa pagtitipo ng Chen family at gagawa siya doon ng malaking gulo upang maging matibay ang kanyang dahilan. Naisip rin niya na matapos ang ilang buwan ay makakabawi na rin siya sa panggugulo ng babaeng ito kaya dapat lang sa kanya ang gagawin niya. Kinagabihan, sa loob ng gubat, isang babae at lalaki naman ang tahimik na nagmamasid sa kalangitan. Nagsaad ang babae sa kasamahan niyang lalaki na ayon sa balita ay may mga meteorite daw ngayon na maaaring magpakita dito, kaya dinala niya ang kanyang crush upang makita nila itong dalawa ng sabay. Napansin rin niya na parang giniginaw na ang kanyang crush kaya inayamuna niya ito sa loob ng tent upang magpainit. Agad naman na pumayag dito ang lalaki kaya natuwa na lang ang babae dahil mukhang makakadilig na naman si Manoy. Ngunit natigil naman siya nang biglang sumigaw ang babae na lumabas na ang meteorite na inaantay nilang dalawa. Nainis naman ang lalaki dahil hindi niya inaasahan na totoo pala na nagpapakita ito. Ngunit nang tingnan niya ito ng mabuti ay nagtaka naman siya dahil sobrang baba nito at sobrang liwanag pa ngunit isang malaking barrier ng aura ang samalubong sa mabilis na aura na ito. Dahil dito ay isang malakas na pagsabog ng liwanag ang naging resulta nito na siyang kumalat sa paligid. Agad naman na kinuha ng lalaki ang kanyang telescope upang makita ng mabuti kung ano ang dalawang aura na ito. Nang matitigan niya ito ng mabuti ay nagulat siya nang malaman niya na hindi pala isang shooting star ang mga ito, ito ay liwanag na nagmula sa isang tao. Isang malakas naman na pagsabog ang nangyari nang tumama ang ating bida sa lupa ng bundok. Hindi rin siya makapaniwala na wala pang ang isang araw ay nandito na agad ang sunod na kalaban mula sa Black Demon Society. Tinanong rin niya ang tao sa loob ng pulang aura kung siya ba ang master ng Black Demon Society. Hindi naman sumagot si Lady Sami Gina sa tanong niya at agad niyang ginamit ang kanyang aura upang gumawa ng duplicate ng katawan niya upang atakihin si Lasheng. Pero bago pa man siya makalapit kay Lasheng ay gumawa rin si Lasheng ng mga duplicate ng kanyang katawan at isa-isa nitong winasak ang bawat duplicate ng kalaban. Nasabi rin niya na hindi na rin masama ang lakas nito para magawa niya ito. Dagdag pa niya na ang susi para sa isang rank 8 na mandirigma na umabot sa rank 7 na ay ang ganap na pagsasama ng tatlong elemento, ang essence, chi, at spirit upang maging iisa. Sa ganitong pagsasanib, Maabot niya ang kalangitan at kalikasan at magagamit ang kapangyarihan ng universo para mabuo ang kanyang sariling anyo ng Marshall Dao. Sa ngayon ay mukhang kulang na lamang ng kalaban niya ang huling marka ng Marshall Dao upang makamit ang ganap na estado ng pagkakaisa sa kapangyarihan ng mundo. Namangha naman dito ang kalaban niya dahil alam ito ng ating bida. Nasabi rin niya na ngayon ay alam na niya ang dahilan kung bakit natalo lang agad ang mga kasamahan niya. Ngumiti naman si Lasheng at sinabihan niya ang kalaban na kung ito lang ang kaya niyang gawin ay wala siyang magagawa laban sa kanya. Tumawa naman ang kalaban dahil talagang mayabang ang batang ito. Kaya binalaan niya ang ating bida na huwag itong masyadong mayabang dahil hindi pa niya ginamit ang kanyang buong lakas sa pag-atake. Agad rin niya na ginamit ang kanyang buong aura para gumawa ng isang malakas na pag-atake. Sinabi rin niya na talagang maswerte ang ating bida dahil siya ang unang tao na makakakita ng kanyang tunay na anyo. Kasabay nito ay agad na ginamit ng kalaban ang kanyang aura para ilabas ang totoo niyang anyo. Isang malakas rin na mahika ang pumapalibot sa buong bundok habang nagbabago ang anyo ng babaeng ito. Matapos ang ilang sandali ay nagbago rin ang kanyang katawan at siya ay naging isang sentor na siyang puno ng malakas na aura. May pagyayabang rin niyang sinabi na ito na ang magiging katapusan ng ating bida at tinanong rin niya ito kung ngayon ba ay natatakot na siya sa kanya. Hindi naman natakot si Lasheng sa bagong anyo nito at nagtanong rin siya kung ito na ba ang pinagmamalaki niyang kakayahan. Mataas rin ang kanyang ekspektasyon ngunit hindi niya inaasahan na mahina lang ito. Pero bago pa man niya matapos ang kanyang pangiinis sa kalaban ay bigla lang sumulpot sa harapan niya ang kalaban. Nagulat rin ang ating bida dahil mabilis pala ang bagong anyo ng babaeng ito. Kasabay nito ay agad naman siyang tinadyakan ng kalaban kaya tumilapon siya sa itaas. Sumulpot rin muli ang kalaban sa harapan ng ating bida habang tumitilapon pa rin ang katawan nito sa ere at muli siya nitong inatake kaya ang katawan niya ay bumagsak ng malakas sa ibaba ng bundok. Pero hindi pa rin dito natapos ang atake ng kalaban dahil muli siyang naghanda ng malakas na mahika upang tapusin na si Lasheng. Kasabay nito ay isang malakas na aura ang lumabas sa kanyang bibig at tumama ito sa katawan ni Lasheng. Isang malakas rin na pagsabog ang nangyari dahil dito na siyang nagwasak sa buong bundok. Bumaba na rin ang kalaban at kanyang nasabi na mukhang dito na nagtatapos ang laban nila. Tumayo naman ang ating bida at nagtanong siya kung ito na ba talaga ang pinakamalakas na anyo ng babae. Sa tingin rin niya ay kaunting lakas lang ang nadagdag sa kanya kung para sa normal niyang anyo. Sinabi rin ng ating bida na tama ang hinala niya na hindi pa nga narating ng babae ang mataas na realm tulad ng Marshall Saint. Lumabas naman ang pawis sa mukha ng babae dahil napagtanto niya na lampas pa sa antas ng martial master ang kapangyarihan ng taong ito. Nagtaka rin siya kung bakit wala man lang ni isang damage si Lasheng kahit na ginamit na niya ang kanyang buong lakas. Kaya tinanong niya ito kung ano ang totoo niyang pagkatao. Ngumiti naman ang ating bida nang marinig niya ang takot sa boses ng babae. Kaya sinabi niya na siya ang unang tao na makakarating sa pinakamataas na antas ng martial arts sa kasaysayan ng kanilang mundo. Kaya ang taong katulad niya ay walang halaga sa kanya at isa lamang siyang langgam na walang magagawa sa kanya. Kaya ngayon ay ito na ang magiging katapusan niya sa mundong ito. Mas lalong natakot naman ang babae nang maramdaman niya ang kakaibang aura ng ating bida, sa ngayon ay napagtanto na niya kung ano ang ibig sabihin ng ating bida kanina. Ang malala pa ay nararamdaman rin niya ang matinding aura ng psychic energy mula dito. Kaya sa ngayon, base sa aura na ito ay talagang isa lamang siyang langgam sa harapan niya. Kasabay nito ay agad na rin na ginamit ni Lushing ang kanyang psychic energy upang hulihin ang leg ng babae, kaya nagulat na lang dito ang kalaban dahil hindi niya ito inaasahan. Agad na rin na binuksan ng ating bida ang kanyang malakas na aura upang mas pahirapan pa ang kalaban niya. Ang lakas na ito ay ang kanyang psychic energy kaya tuluyan na ngang hindi makahinga ang kalaban niya. Sinubukan rin na tumakas ng babae ngunit sa huli ay hindi pa rin niya magawa ito ni hindi na rin niya kayang igalaw ang kanyang katawan kahit nagamit na niya ang kanyang totoong anyo. Kaya napaiyak na lang siya dahil hindi niya inaasahan na dito pala matatapos ang buhay niya. Ang malala pa ay hindi man lang niya alam na ito pala ang totoong lakas ng target nila. Akala niya noong una ay isa lamang itong Marshall Master kaya ito ang naging malaking pagkakamali niya. Muli namang nagsaad si Lushing na ang taong katulad niya ang magiging leksyon sa kanilang Black Demon Society dahil walang sino man sa kanila ang makakaligtas sa kanya sa hinaharap kapag nagsimula na siya sa kanyang paghihiganti. Pagkatapos nito ay agad na rin na sumabog ang buong katawan ng kalaban sa harapan ng ating bida. Naisip rin niya na sana ay magbagong buhay na ang mga ito sa susunod nilang buhay. Pagkatapos nito ay agad na rin na tinawagan ni Lushing ang mga sundalo upang makapunta sila dito. Sinabihan rin niya ang mga ito na kailangan nilang linisin agad ang bakas ng laban dito upang walang sino man ang makaalam nito umalis na rin ang ating bida ngunit napagtanto niya sa laban na mahina pa rin siya. Sa ngayon ay isang tao lang ang umatake sa kanya ngunit malaking vitality na ang nagamit niya para patayin ito. Alam rin niya na mas marami ang kanyang vitality at sa tulong ng Eternal Cell ay mas naging malakas ito. Ngunit natatakot siya na baka pag nakalaban na niya ang totoong Martial Saint ay hindi sapat ito para manalo siya sa mga ito. Sa katunayan, hanggang 100 star combat power lang ang kaya niyang ilabas kapag ginamit niya ang lahat ng kanyang Eternal Cell, kaya hindi pa rin ito sapat upang malabanan niya ang nasa peak ng Martial Saint. Naisip rin niya na madali na lang sa kanya na labanan ang mga nasa antas ng Grand Master ngunit kailangan pa rin niyang mapalakas ang kanyang sarili bago niya labanan ang halimaw sa mga susunod na taon. Sa ngayon ay sobrang layo pa niya sa antas ng Martial Saint at parang naglalakad lang siya sa isang mahabang hagdan ng paulit-ulit. Nasabi rin niya na sobrang mahina pa siya kumpara sa ibang Marshall Saint na kilala niya kaya mukhang ilang buwan pa bago niya marating ito. Kaya ngayon ay hindi siya titigil sa pagpapalakas. Sa kabilang banda, nagalit naman si Lian So nang malaman niya na nabigo ang misyon na binigay niya sa Black Demon Society. Nagagalit rin siya na sinabi na malaking pera ang binayad niya para sa misyon na ito, ngunit hindi man lang ito nagawa ng tama ng mga tauhan nila. Humingi naman ang paumanhin ang pinuno ng Black Demon Society at ipinaliwanag rin niya na kahit sila ay nagkaroon ng matinding pagkatalo. Kalahati sa kanilang mga demon gods ay nawala na dahil sa target, kaya dapat itong maintindihan ni Lian Su. Nagagalit naman na sinabi ni Lian Su na hindi na niya problema ito. Problema nila ang ganitong bagay kaya dapat ay gawa nila ito ng solusyon. Nagagalit rin niyang sinabi na kung talagang malaki nga ang naging pagkatalo nila, ay dapat nilang patayin talaga ang taong ito dahil maaaring maghayganti ito sa kanila sa hinaharap. Ang malala pa ay wala man lang kakayahan ang kanilang mga demon god na patayin ang isang bata. Nagsaad naman ang pinuno na maaari nilang gamitin ang mas malakas na demon god para patayin ang taong ito at mas magiging mabilis ang resulta nito. Ngunit kailangan niyang magbayad ng mas maraming pera para magawa nila ito. Ang pera na kailangan niya ay dalawang pang beses na mas mataas sa unang bayad niya para mapagalaw nila ang mataas na antas ng Demon God. Ipinaliwanag rin ng pinuno na dahil ang tatlong pinakamalakas nilang Demon God ay kilala sa buong mundo, maaaring magkaroon ng digmaan agad kapag nakita sila ng mga tao na pumasok sa Dragon Nation. Kaya para makapasok sila sa Dragon Nation ng walang problema, ay kailangan nilang ng malaking pera para mabayaran nila ang mga corrupt na opisyal ng Dragon Nation. Mas lalong nagalit naman si Lianso nang marinig niya ang paliwanag ng taong ito. Nagagalit rin siya dahil kahit ang isang bata ay hindi nila kayang patayin. Kaya napaisip siya na kailangan na niya ang tulong ng kanyang asawa upang mapatay ang ating bida.